Okay guys, so inayos namin tong Smash. Tapos andito ang aking mekaniko, si Dan Dave Dubla. Ilalagay namin yung Osram. So ito yung stock na valve. Gagawin namin siyang battery operated without relay and fuse. So nakita namin yung wirings niya kanina. Ito. So kapag sa Smash, ito po ang sa headlight. Balit marami pong mga wirings dito. Ito sa gear. Yung iba dito nasa ignition. Ito. Yan po. So kasalukuyan pong nilalagay ni Dan Dave Dubla yung Osram sa front cover ng Smash. Ayan. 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 Okay. Trial and error itong ginawa namin, kaya medyo natagalan kami. So stay tuned po. So ayan na po guys, kinakabit na po. Ayan na po, nakabit na po. So testing Osram T19. So isinwitch na po, ikakabit po doon. So ano po ang mangyayari, nakapatay po siya. Ayan. Yun, gumagana. Yan, ayan, gumagana po siya. High-low naman. High-low. Hindi ko mahawakan. Gumagana. Okay, so ayan po. Yan po ang battery operated na Osram. Ayan po. Ayan. Ayan. Special thanks, credits to Mr. Dan Dave Dubla. Kung gusto nyo po na magpa-battery operated, kayang-kaya nyo pong gawin yan. Pero try and tested po yan. Namatay siya. Ayan, natanggal po. So, ayan po. So, natunghayan nyo po kung paano namin ginawa yan, mga kaibigan. Suzuki Smash 115. Ayan. Bye.